see, 'cause I think I do want you next to me. I done a took. Like what? Huh? What are you doing with? Thanks, Kuya. I took to quit. The sun is coming up again, looking like it's gonna be a problem, 'cause I'd be lying to you if I said. What are you gonna do, honey? Playing all the stuff off the road so I don't go and Lilinisan niya yung yung bubong para hindi mapunta sa kasi yung tank namin, yung water tank, para hindi ba pumasok sa loob. So si Holly nasa loob and mamayang 12, before 12 alis kami kasi may swimming lesson siya. So yan yung ginagawa niya ngayon. Umalis na siya kanina. What did you do at the boat, hon? Nilinis niya yung boat kasi matagal niya nang hindi napuntahan yung boat. And tingnan niyo yung grass namin. Oh, ang taba na naman. Oh, ang tataas na naman ng grass. And may mga yellow na naman kayo nakikita. Parang kailan lang siya nag-cut kasi umuulan. Ganito dito, pag umuulan siya, mabilis siyang tumubo. Yung peach namin wala nang bunga. Inubos na ng mga ibon. Hindi kami nakapag-harvest dito eh. Wala na. Ayan na lang, mga ganyan na lang. Oh, kinain na talaga nila. Good morning. What's that doing? Ask Daddy. That way you doing? I'm gonna clean them. Yeah. Is gonna clean the roof, Baba? The bubong. Say bubong. Bubong. I think you need a brush on. Ngayon ni Jan ay inuuna niya yung body ng shell, yung yung wall, kasi sobrang moldy na rin ng wall na yon. So ngayon yun ang nililinis niya. And ako naman, ang gagawin ko ay eto, lalaban ko yung mga yung mga labahan namin sa yung ginamit namin sa Allendale. Yun ang aking gagawin habang siya busy sa labas. But I won't say I don't want to. I don't wanna feel rushed. Oh baby, if it does, we're doing what we're meant to. I'm scared with you, but I'm there with you. Ain't no holding back now, so let's go. I can't wait to the whole week. I wanna get to loving, I wanna get to loving, that I can't wait to the whole week. Tapos niya nang hugasan. Ito ba yung sinasabi ko? Ito. Yan, oh. Malinis na siya. Kanina, siya, yung moldy siya. Ayan, malinis na. So, ngayon, doon naman siya sa harap. Sorry that, but I think the thing comes off. This one? Ito, hugasan niya rin daw to. I think the paint comes off on this one there. You think? I wanna get to loving, I wanna get to loving you. No back and forth, living my best life. Life is all so magical. Get lit like your flammable. Dance and smile, have a good time. We gon' glow. Put ko na yung mga labahan. And ngayon, ang nililinis niya is yung Dad! yung gate. Dad! Say I got the door swimming. No, get dressed now. Parang buong bahay na yung hugasan niya. You didn't go in, huh? Looks nice now. Ayun, malinis na.
It's nice weather to look at the grass, honey. Tingnan nyo talaga ang taba na naman ng grass namin. What's that? Ako na. Nagbubuhol-buhol sila. Parang buong bahay na yung huhugasan niya. Which is good kasi ang ano na may mga spider web. Hindi ko alam kung maririnig niya ako. Han, how about the other side? This first. Nagbubuhol-buhol siya, oh. Ito naman. Tignan nyo, oh. Diba? Moldy na siya. Ha? Magdadalawang load yata ako sa paglaba kasi hiniwalay ko yung ano. May mga puti kasi. Gusto niyang kunin. Meron pa siyang isang ano, ganyan. Mas maganda. Are you thinking getting the other one? Are you thinking getting the other one? Kasi meron pa siyang isa niyan. Nandun daw sa shed ni Dad. Mas ano ba? Mas... Okay. Alabas niya yung car niya. And si Holly, nagbihis na yon ng kanyang pang-swimming. Oh, you ready, Baba? Get your rubber band. Yeah, for your hair. Labas niya muna yung car. Sa loob ng shed. Ayan, oh, diba? Ano niya, inaamag na siya. Hala, pinagsarahan na ako ng pinto. Ayan, oh, inaamag na siya. Oh. Natin si Jack kasi di ba kanina iniwan ko siya yung ano yung pintuan ng shed ang nililinis niya. At yun pa rin naman ang ginagamit. Nakabihis na pala ako kasi alis na kami ni Holly. Han! Yeah! Car seat. No? Hindi ko pa yan natatry. Ayaw niya ako ipa-drive dyan sa car niya. Ayan, oh, malinis na. Oh, kanina, di ba? Ang dumi-dumi niya. My cat is in the envelope. Where's your tongs? Come on, hurry up. It's in the big chair. Go get it now. We're going. Go get up, I'll take her for a swim. Come on, we're gonna be late. Dad! Hurry up. Sax is in there. Sakwa. Sax chair's in there. Ayaw niya talaga pagamitin yung car niya sa Sax akin. chair. You just don't want me to drive your car, honey. See ya! Hindi na natin makikita si Jan pag-akit niya dyan sa, ano, sa bubong. Are you gonna go up, hon? Right. Yeah. I'll put them on. Yeah, it does. Ang linis na. Linis-linis na ng ang kanyang shed. Tsaka ito yung gate. Okay, alis na kami. Linisan niya rin daw yung aking ano, yung garage. Yung pintuan. At saka yung window, hon. Also the windows. The windows. Windows. Oo. O, ayan. Buong bahay na talaga yung hinugasan niya. Ayan, o. Yun ang dumi, o. Very good ka talaga, Johnny boy. Hindi pa siya nakakakit dun sa, ano, sa dapat na huhugasan niya. Sinipag na siya, o. Let's go, Baba. We're here, Baba. Thank you, guys. Thank you, guys. Ba't ka nagti-thank you? Come on. I love you, guys. I love you, guys. Come on. And mayroon akong dala. Ito yung V8 na, yung green na, basta green juice siya ng V8. Yung,
healthy ko now. So, ito yung aking iinumin. Habang si Holly ay nagsiswimming. Come on, Baba. Come on, John. Where's my key? What's my key? Where's my key? Kukunin ko pa yung bag mo doon sa kabilang. Maganda yung weather ngayon kasi mainit. Nasabi ko ba sa inyo, ang outfit ko ay pang-exercise, guys. Kasi I will try mag-exercise mamaya pagkain ng oras ko. Hindi pa ako nakakapunta doon basta gusto kong enrollan na pag-gym doon sa, ano bang tawag nun? Squash bro. Baby, Baba, hold this one for Mama, please. Hurry up. You can drink if you want. No, Ayaw niya yan. I don't like it. I know you don't. That's why. Mami na lang. Put it right in here. Put it in here. No. I'm gonna spill. So, hindi pa ako nakakapunta doon sa sa gusto kong gym. Baka sa Wednesday kasi may, si Holly, mayroon siyang hip-hop dance. So, yes, baby. Agahan ko na lang siguro pagpunta doon para makapag-exercise ako kung pwede na mag-start right away. Pag-enroll. Hold this, please. Hold for Mommy because I'm gonna open the door. Wait. Hindi na siya. Do you need your goggles, Baba? You need your goggles? Gusto niya mag-goggles. Here, Baba. Holly. Okay. You have to jump later, huh? Ready? Go. Let's go. Let's go here. Binoblow nila yung blow, Baba. Good girl. Go. Don't hold it. Papalik na sila, oh. Galing sila, from here hanggang papunta doon. Tapos ngayon pabalik. Don't cheat, Baba. You have to blow. Papasok sila dyan sa hulang. Papunta naman sila doon sa kabilang dulo. Sinakyan niya na yung board.
Inalis na yung ano nila, yung floating nila sa back. Yung gamit nila, yung nasa kamay naman, yung parang ring. Good girl. Good job, Baba. Turn, Baba. Magjo-jump na sila. Good girl. Ready na siya. Tapos na yung swimming lesson ni Holly. And you did well, Baba. Did you have fun? Yeah, and I can't swim. Huh? I can't swim. Hindi pa siya marunong mag-swim na walang floaty. But you're doing well, Baba. You jump good. So, mag-ano muna kami, maglibot-libot muna kayo dito ni Holly kasi, oops. Pag nagsiswimming si Holly, bago kami umuwi, nagda-drive muna ako dito sa, sa bay. So, let's go, Baba, bago tayo umuwi. Where are we going? We're just gonna go for drive, Baba. Wait. No, where are we going? We're going to maybe to the lighthouse. Lighthouse? Mm-hmm. I'll go home. Yeah, after. We're gonna go home. Okay? I don't sniff. Huh? I don't sniff. Sniff? Sneeze? Yeah. Okay, you can sneeze. So, drive mo na. Hachi, niloloko mo ako. What? Put your arms, Baba, ha? Is your arms in? Kasi lagi inaalis yung arms. Why don't we here? Huh? Why don't we here? Ooh. There's cars? Look. Left and right? Yeah. No cars. Can you sing for mommy? No. Please, while I'm driving. Ayan, dagat na yan kaharap namin. Oh. Malapit lang to. Malapit din sa bahay namin. Siguro wala pang 8 minutes yata to sa bahay. Right, Baba? It's very close. And then yung shed ni Dad, nandito lang din naman. Yung kung saan yung nag-ayos sila dyan ng pots. Andyan lang din. Siguro nandyan si Pa Baba. I think Pa is in the shed. Do you think so? Hmm? Yeah. Naubos ko yung dala kong juice na yung V8 na green. Green ang tawag. Healthy. Keme. Ayan yung shed. Oh. Dito yung shed. Ayan. Yung bakanting lote dyan. Oh, I told you. Pa is there, Baba. Oh. There's Pa. Oh, nag-ano si Pa ng floats. Ha? Mom. Ayan ginagawa ni Dad. Oh. Mom, do it I think pinipaint ni Dad yung mga floats. there. Oh, later we're gonna go there. But we're gonna go up there first, Baba, kasi maganda yung weather. That's not here. Huh? That's here. Dad? No, Dad is cleaning the house. Washing the house. My dad. Yes, your dad. Everything gone out now, 'cause they're all in fear of you, knowing what they're harboring.
Dito ako lagi pumupunta o kaya doon sa dead end. Mayroon pa doon na isang view. Maganda din. Pag nagsiswimming si Holly, dito muna ako nagda-drive bago kami umuwi. Yan, nagsa-sightseeing lang. You're thirsty? Thirsty. Here, Baba. Go. Hold, Baba. Okay. Sige, punta tayo doon sa kabila din. Baka, may isa ayun, umalis na yung isang car. So, punta tayo doon sa ayun, may pumalit na car. Maraming ditong pumupunta, ano lang sila, minsan dito sila nagla-lunch. Ano lang ba? Bili sila ng fish and chips and kakain dito. Nakaharap lang yung car nila dyan. So, mag-drive tayo papunta dun sa baba. Everything's so far away. 'Cause we never needed you. Dead end na dito. Ayun, may mga cars din. May 3 ngayon. Minsan puno yan. Tsaka dun sa taas. Marami din kasing mga ganito dun sa taas. Parang pwede kayo mag-park. So, ayan. Ang ganda ngayon ng dagat. O kasi, parang ano siya. Ang kulay niya ba? Ayan. Ito. So, yan yung view dito sa pinakababa. Yep, Baba, we're going home now. And then, pwede kayo dun mag-swimming. And alam nyo ba, minsan, ang mga tao, nagda-dive dyan kasi dyan maraming bato. And minsan, meron dyan ng mga lobster. Andyan lang, minsan dati noon, nung bago pa lang dito, dinadala ko dyan ni Jan. Wala pa kaming anak. And may nagsiswimming. Tapos may dala silang mga bucket. O kaya eski kasi nakakakuha sila dyan na lobster. Dati ako nakakuha ko dyan ng yung suso. Kakaiba siya. Parang suso din siya. Pero hindi yung tulad sa atin. And dati isang parang tabo ang nakuha ko. Tapos sabi ni Jan sa akin, next time huwag ko na raw gawin yung kasi pinagbabawal pala yung kasi pakunti na lang sila dyan dito. So pero nakakain ako, ginataan ko yun. Di ba nakakain ako ng suso ng Australia. So ngayon maglilibot ulit tayo. Pakita ko sa inyo mga bahay dito. Di ba? Nagtutur-tour lang tayo ngayon. Kasi pagdating ko sa bahay, magsasampay kasi for sure tapos na yung mga nilabhan ko. And then maglo-load ulit siguro ako kasi maganda yung weather eh. Mga puti naman yung lalabhan ko. And baka makapag-exercise ako, i-push natin yan kasi si Jan sabi mo mag-exercise ka, ba't nasa bed ka pa? Kasi no kanina, pag alis ng mga bata, bumalik ako sa bed. Ha? Pero hindi ako natulog. Parang nag-check ng mga emails. Tapos dun sa sa mga comments. Nagbabasa, ha? Wait. What? I'm driving, Baba. Turning. It's not turning. Ayun kasi. Wala namang masyadong car ngayon dito. I don't have to turn, Baba. Where? Ayan yung view dito. Maganda dito, oh. Kasi kitang-kita ang dagat. Yeah, we're going home, Baba. I didn't see the house. No, we're not there yet. Later. Ayan yung lighthouse, oh. everything's so far away. 'Cause we never needed truth. Some things are meant to stay. Some things begin new. Come out wherever you are. Let them see you blue. Come out wherever you are.
Tapos na yung ating pag-tutor-tour dito. Uwi na tayo guys kasi yung isa gusto niya na mag-music. Wait, bye-bye. Yeah, we're going home. Oh, gusto niya ang music guys. Mahilig give you 5 out of 10, possibly 4. Not enough signs. Mahilig siya sa music. Right, Baba? Where's your teddy? Where? Okay, hug teddy, Baba. So, uwi na tayo. Say them, uwi na tayo. Daddy said he wanna sit down by himself. Oh, okay. Say, uwi na po tayo. Irina Mahono. Do you have your seatbelt? Ang gamit niyang seatbelt, car seat is yung kay... Whose car seat is that, Holly? Kuya Zach. Kuya sa kasi yung car seat nila nandun pa sa yung car seat. My car seat in my dad's Amrak. Nandun sa car ni John. And I find a chocolate in your Where? In your orange bag. In my orange bag? And did you eat it? No. Oh, very good. You don't eat that yet. It's too early for chocolate, Baba. Well, I want some. Yeah, when you eat your tea or your lunch, you can have some. Yeah. Don't get Kozak stuff. He chew his glove. Wag ko raw bigyan si Sak kasi chinuchew ni Sak yung gloves. Si Sak kasi mahilig siya mag-chew. Mag-chew. Eto niya ang damit. Ewan ko, ngayon na lang yan. Okay, yes? Don't get Kuya Zach got chocolate, alright? Okay, I'm not. Okay. You know, remember, sharing is what? Nah. What? He not having a chocolate. He chew his glove. Oh, hindi raw pwede kumain si Sak ng chocolate kasi chinuchew ni Sak ang gloves. Tsaka hindi lang yung gloves niya. I didn't. Na, yun. Ano, pati ang damit niya. Ngayon niya na lang yung ginagawa. Hindi ko alam kung bakit. Siguro may nakita siya sa school. Kasi never niya naman yung ginagawa. Wow! Anong nangyari sa inyo? Natumba kayo? Uwi na tayo.